Hey, Motorock. Haha. Woo! Yan, no? Hoy, yung signal light mo. Ay, demonyo to. Demonyo ka, magka-counterflow ka. Woo! Demonyo! Otak. Wala akong pantubos sa lisensya, oy! SM Robinson Mass Terminal. So yun, sinusubukan ko lang yung bago nating helmet setup for KYT. Ito siya, oh. Ayos. Ngayon ko lang siya ginamit. Sinubukan ko lang yung kung okay ba sa ating improvised microphone. Oy, kamote, patay mo yung signal light mo. So yun, sinumakan ko rin lang to kolokoy na to. Kasi ano niya daw yung ano niya, yung printer nila. Ayun. Wala rin akong magawa. So blinag ko na. Lang yan, oh. De, sinabay ko na tong pag-vlog ko tungkol dito sa aking KYT. So at least, no, shoutout nga pala sa e-shirts clothing. Yon, pinsan ko, si Kuya Ronald. Shoutout sa'yo, Kuya. Salamat, nanonood ka. I love you. So yun na, no, according kasi sa mataas na naman daw ang ata ng ng Pampanga. Sana wag na mag-lockdown. Ayaw kasi sumunod ng mga to, mga salbahe. Hihigpit na naman tayo niyan. Ba? Ano ba naman yung mag-social distancing kayo? Huwag nyo munang yakapin yung makita nyo. Ano ba yan? Hindi ako makapag-rat-rat sa'yo, kaibigan. Ba yan? Signal light niya, wala ka rin nabantayan yan. Hindi niya papatayin yan. May signal light ito, papatayin. Patayin mo yan! Stop na daw siya sa pagbablog. Huwag kang i-stop, kaibigan. Laban na lang laban. So balik tayo. Ano nga pala, no? So balik tayo sa balik tayo sa KYT, no? Yun nga, sa akin okay naman. Sabi nila wind noise. Hindi ko lang alam pag nagta-top speed ka. Pero in my opinion, okay lang. Hindi naman siya ganun ka hindi naman ganun kalakas yung wind noise niya. Woo! Alright. Kita tayo mamaya doon.
So yan, nag-enjoy na naman na nag-enjoy ang Kolokoy. Alright. May isang kamote na bigla nang beating the red light. Napakagaling niya. Alright. So hanggang dito na lang muna tayo, no, mga rockers, no. Alright. Ayos.